Ayun mga kaligwas, good morning at welcome back ulit sa aking channel. And ito na naman at mag-aalis tayo ngayon. At isa sa gagawin na naman natin is second attempt tayo na umakyat ulit ng binalunan doon sa may Mount Paldingan. So hindi kasi namin na-reach yung summit. So ngayon babalik kami ulit doon para subukan ulit, yatib ulit. So nakita tayo ulit doon sa kita ulit tayo doon sa binalunan sa Mount Paldingan. Isang process. Ganda. Aguilar niya. Saan yung Aguilar niya? 1, 2. Aguilar? Asan yung motor natin? Motor talaga hinahanap mo, kuya. Hindi kasi doon nakapwesto papunta yung Aguilar eh. Oh yun, doon tayo sa galing. Punta na yan. And nandito na kami sa isa sa mga summit dito sa hindi pa namin masyado narating yung pinaka, pero isa na rin to sa summit ng Mount Paldingan. At hindi ko na nakunan yung pagpunta namin dito kasi ito sa previous vlog ko nakita niyo naman doon. So ano ba gagawin mo? Bukas yung? Ay okay lang. Yan ito yung mga kasama ko yan. Shoutout sa kanilang dalawa. Si Giselle. Muntik na sumuko. Yan. Isa sa yung peak dito sa sa Mount Paldingan. So ito yung hindi namin narating pa. Doon lang kami sa may campsite. So mamaya ng konti bababa na rin kami. Yan. So yan, papakita ko lang ulit sa inyo kung ano yung itsura dito sa Mount Paldingan. Yan. Sa baba. Ayan, nagpipicture na sila. Samantala ako nagbibideo lang ako na ako dito. Ha? Ayun, bababa na kami. Balikan ko kayo pagka nakababa na kami doon sa sa pinagganuhan namin. So, ay, yung ko, yung hawak, yung ko, yung tungkod ko. Nakalimutan ko yata. Ayan. Ay. Ayan, dyan ba? Ayun, no. So ayun mga kaligwas, no. At ayan, nandito na kami sa kalsada. Nandito na ako sa kalsada at nakababa na rin kami dun sa Mount Paldingan. So ayun, yun yung yung isa sa summit dun sa Mount Paldingan. Pero hindi na namin nakita kasi yung masyadong na yung talahib dun sa taas ng bundok, makapal. Siguro mga kulang-kulang 3 oras yung akyatan, tapos yung babaan din ganun din. Parang yun lang yung estimated ko na time pag sa pagpunta dun ay pag-akyat tsaka sa pagbaba dun sa Mount Paldingan. So ayan, sa summer kung gusto niyo i-try na mag-umakyat dito sa sa Mount Paldingan, ayan. Pwede kayong umakyat dito libre, wala namang wala namang bayad. So yung ginagawa na rin ng government yung kalsada dito sa sa may papuntang Mount Paldingan. So ayun lang mga kaligwas. So kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, ayan, huwag niyo kalimutan na i-click yung subscribe button, and huwag niyo na rin kalimutan kung nagustuhan niyo rin, click niyo na rin yung thumbs up. Huwag niyo na kalimutan din na i-click din yung notification bell para updated kayo sa bagong video and vlog na i-upload ko dito sa aking channel. So ayan guys, yun yung meron ngayon at yun, libre. So kung gusto niyo mag-hiking, magplan ng mount hiking, ayan, Mount Paldingan, libre lang, walang bayad. At magbaon nga lang kayo ng maraming tubig. So ayan, hanggang dito na lang guys. Hanggang dito na lang mga kaligwas. Ayan, see you in my next vlog. At ayan, kung ano meron, ayan. Ito nga pala si Choice ng Buhay Probinsya. Ayan, kung ano meron, dito matututo ka. Ayan, first time kong umakyat. So hanggang dito na lang guys.
Ay, hanggang dito na mga kaligwas at see you on my next vlog. Bye bye and thank you sa panonood and God bless sa inyo lahat.